Welcome to! Yan ako si Pastor Iggy para sa atong opening prayer. Okay, kids, yun na lang matampok. Okay na, group 3? Okay na, okay na. Group 4. Dapat? Obey your parents mo. Ang gusto ko pa, luso ang sige pa rin ka. Pag-asa naman ka, may sigig simba. Ang pinakagagahan kung mapangalan na tao lagi sa ato ang church. Oy! Gabi! Wako! Baka! Oh. Buto siya ang buhaton kung mag-bless mo. Maka-bless mo sa 5 na tao. Ang pinakauna maka-bless sa 5 na tao na ay plus points. Go! 5 na tao, maka-bless 5 na tao. Bless daw. Eh, maghanap kayo, maghanap! Uy! Ganyan! Oh, dapat ba? Gabi siya, gabi. Hala. Gabi, gabi siya. Oh, balik ka sa nila! Balik sa nila! Balik ka nila! Pagdako ninyo, makabasa mo sa Old Testament. Ang pangalan niya sa dito, Cherry Ayan. Ito, Cherry. Ako ikaw, ayan ka. Sabi siya ng iyo. Ang ina og langit. Ang hulog-hulog sa Alright! Ito na ang storytelling. Isa na kami na pataas sa mo. Okay, namilaw ka, Soy? Namilaw ka? Unsa isa, ganahan ka sa story, Soy? Unsa man yung giganahan? Unsa yung giganahan? Ha? Si? Jesus. Ikaw mo. Pero sa Jesus sa krus. Sayaw gabi, sayaw gabi. Jesus sa krus, ika'y namatay, nabuhay muli para mundo'y liligtas. Kasalanan mo ay patawarin mo, Panginoon, kaibigan ko. O sige, kana, dugay naman kayo ninyo na ikanta. Kisay master na kayo nga nakakanta, kisay master na kayo sa Jesus sa krus. Taas ka mo. Karon, naana mo itunan nga pag-uwa kanta.
po nagtatapos yung ating Second Kids Fellowship. We hope that the next time we do this in the church, kasama na po namin kayo. Not for any other reason, but to exemplify, to glorify, and to magnify the Lord in the lives of our children. Napakaganda po na maging kabahagi tayo ng mga gawain ganito sapagkat alam natin na yung faith natin ay nasasamahan natin ng gawa. At mababasa natin yan sa Biblia. If we believe in the Bible, we believe in Jesus, we must also believe that we have the capacity, in any capacity that we have, we need to add up work in the faith that we already have. Hanggang sa susunod po, maraming salamat. God bless everyone.